Sunset at Malbal, Cebu! Yung mga taong ayaw na paawat sa pagligo. Kita mo yung sea bottom. Tingnan nyo. Magandang beach. Kahit pa paano maganda rin naman ang beach dito sa southern part. They'll just keep on singing bye bye Miss American Pie. Girl the Chevy. This would be the day that I die. This will be the day that I die. What is the color of the blue sky? Bye, Miss American Pie. Ganda ng tubig, guys. Kaya lang parang parang high tide yata. Three little pigs. Ngunit ka daw tani kung mag-vlog di ka kita. Ay, di ganahan nani. Okay. Wine. Okay, go. Guys, so under construction pa talaga siya, kaya dito na lang tayo sa baba. Hindi na natin siya kita yung full garden niya, yung resort kasi masyadong makalat pa. So yung beach na niya, okay na. Malamig yung tubig dito. Bilog yung mundo, guys. Oh, see. Happy birthday to you, Faye. Birthday ko. Happy birthday na. Ay, ikaw mo na. Makeup na skills. Ano mo si makeup skills? Ako na siya ikuan ka lang. Pag-music ko siya paon. Isarel, tambasakan. Hindi na, gipatay. Tambasakan is real. Shem na piya o. Shem. Say Shem.
Swim? Ako siya, wait, di ba ito? Oh, daan naman nagalaw nga. Doon dito sa to. Layat naman na swimming pool dito sa Kuan God. Mindanao, sa to, asa to, Jobs? Orkita? Pitig yung tagbawa niya dito. Layat naman na dito. Oo, wala. May dagang bantay. Mayroon yun dahil siya. Moiro, good siya eh. Siya po na siya. Wow. Ay, gusto gyan mo matog piskador? Welcome to the Philippines, mabuhay, Lionel! Oh, yung may birthday sa likod ko. Ano? Huwag ka mag-Tagalog. Ay, di magbisaya. Ayaw mo ng Tagalog. Annyeonghaseyo. How are you? Sa momensu. Eh, nasa Cebu pa rin tayo. Mayong adlaw, kalibutan. Basdan mo ang kabaligiran, guys. Ay, do, bisdok ni. Oh, Lionel! Saka yung mga marites kong kasapi. Yun. Oh, yun. Enjoy life. Enjoy sa mga lagan o life. Mamasyal. Maligo. No, habang kaya pa, mga bata pa, magpasyal. Huwag kayong mamasyal, yung espiritu na lang kayo, diba? Dapat maglakbay, magpasyal habang buhay pa. Hindi yung espiritu ka na.